Rbank to BDO. How to transfer money from Rbank or Robinsons Bank to BDO online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon, gamit ko yung cellphone ko and currently naka-login ako sa BDO online banking account ko. Ang maganda pag meron kang BDO online banking account, pwede mo agad makita yung balance mo gamit lang yung cellphone mo. And dito, ang balance ko is 33,710 pesos. So, bala ko mag-transfer ng pera from Rbank Digital or Robinsons Bank to BDO. So, dapat madagdagan tong pera ko sa BDO after ko mag-transfer from Robinsons Bank or Rbank. So, proceed na tayo and open ko yung Rbank Digital account. By the way, yung Rbank Digital, ang dati niyang name is Robinsons Bank. So, baka ma-confuse lang kayo. Iba-iba yung sinasabi ko, pero pareho lang yung Robinsons Bank sa Rbank Digital. So, ngayon, maglo-login na tayo. There, and gamitin ko lang yung fingerprint ko sa pag-login. And by the way, itong Rbank Digital account ko or bank account ko dito sa Rbank, hindi ako pumunta sa branch para ma-open tong bank account na to. Instead, cellphone lang yung ginamit ko and nagkaroon na ako ng bank account sa kanila. Ang ginawa ko is nag-sign up lang ako, nag-upload ako ng selfie, and then nag-upload ako ng ID, and then nagkaroon na rin ako ng bank account. And ang maganda sa bank account na to is wala itong maintaining balance. So, hindi kailangan na may nakalock na pera para lang maging active yung account or para hindi magkaroon ng penalty. So, kahit mag-zero out yung pera ko dito, okay lang kasi nga wala itong maintaining balance. So, plano ko mag-transfer ng pera. So, tap ko tong transfer sa baba ng account ko. Or dito sa pinakababa, meron ding transfer. So, kahit ano sa dalawa. So, tap ko na lang to dito. And then, piliin ko yung another bank. So, dito, ang pipiliin ko is InstaPay. Kasi mas mabilis yung sa InstaPay. Sa PesoNet, mas matagal siya. Pwedeng umabot ng ilang oras sa hanggang isang araw or pwedeng lumagpas pa ng ilang araw ng konti. Although mas mabilis si InstaPay mag-transfer, like real time yung pag-transfer. Pag natapos ko yung ginagawa ko dito sa Rbank, mag-reflect siya agad sa BDO. Hindi kasi ganun kalaki yung pwede niya i-transfer. Ang maximum is 50,000 pesos. Si PesoNet, kahit matagal siya mag-transfer, pero maganda naman na gamitin to kapag malaki yung ita-transfer mo, like more than 50,000 pesos. Let's say, gusto mo mag-transfer ng worth 100,000 pesos. Ang best option for that, or ang only option mo para dyan, is yung PesoNet. And yung transfer fee is 1 peso. So, napakamura mag-transfer gamit yung Rbank. So, piliin ko yung InstaPay. And yung transfer to, piliin ko na rito is yung BDO Unibank. And then yung account number sa BDO, alagay ko na rin dito. And then account name, kung sino yung owner ng bank account na yon, yun yung ilalagay ko rito. Since akin tong bank account na to, name ko ilalagay ko. And yung beneficiary email address for notification, optional lang naman siya. Pero pwede nyo ilagay yung email address niyo para may ma-receive kayong notification about this transaction. So, lagay ko yung email address ko dito. And yung purpose naman, kahit ano dito, pwede naman sa akin is, let's say, allowance na lang siya. So, okay na. Kompleto na yung information. Again, sa account number, lalagay ko rito kung ano yung account number sa BDO na pagpapasahan. Yung account name, kung sino yung owner ng bank account na yon. Yung beneficiary email address, optional lang siya, pero lalagyan na rin natin ng info para makareceive ng notification about this transaction. And yung purpose naman is allowance yung nilagay natin. So, scroll up ko lang. Yung transfer from, ito yung Rbank account ko kasi dito manggagaling yung perang padala. Yung amount is 100 pesos. Oops. Remarks optional, so hindi ko na siya lalagyan ng info. So, tap ko na yung continue. And reviewin lang natin to. So, tama naman lahat, especially yung account number sa BDO, which is hindi na masyado nakikita kasi naka-X na yung iba. So, transfer na tayo. And then, processing na siya. So, I think later on, mag-ask ito ng OTP. Oops, hindi na siya nag-ask ng OTP. Na-transfer na siya kaagad. Success. So, may na-receive din tayong text about this transaction. Which is ito siya. Has been processed. Kindly check your email for more details. So, balik tayo sa Rbank. And, close ko lang to. By the way, bago ko i-close to, a suggestion ko is lagi nyo i-take yung screenshot ng transaction, lalo yung reference number na part. Just in case kasi na magkaroon ng issue, pero hindi ko pa naman siya na-experience in the past sa lahat ng fund transfer na ginawa ko so far.
dito kasi sa Rbank, just in case nga na magkaroon ng issue, let's say, nabawasan yung pera niya sa Rbank pero hindi siya nag-reflect sa BDO, pwede nyo i-double check sa Rbank kung tingin nyo may issue na nga sa pag-transfer and i-provide nyo itong reference number or yung screenshot as proof na ginawa nyo nga yung online transaction para ma-check nila further yung nangyari. So, balik na tayo. So, back lang ako. And then, naging 399 na lang yung pera ko dito. Kasi yung 100 yung transfer natin and then yung piso is charged siya sa pag-transfer. Ngayon, access ko na yung BDO online account ko. And 33,710. So, tap ko yung my accounts. And naging 33,810 na yung balance ko dito sa BDO. And that's it. Naging successful yung pag-transfer from Rbank to BDO online. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. Sana makatulong to sa inyo. And this is Lulu from Invest Library. Until next time, bye-bye!